Ba't sa akin 10:30? Kaya 9:40. Ay, sorry. Bakit sa akin 10:30? Sorry. 10:30 na, bebe? 9. 9:40 pa ba? Bakit 10:30? Sus Maria. Japan ka ba? Nasa Japan ka ba? Hindi na daw Tumulong tatanong. sa ikaw daw, sabi ni Kuya. Ayaw daw, sabi ni Kuya. Si Ma'am siya ang tatanong. Ay, bakit ako? Siya bang pumarunhan? Yung dito ba sa payload? Payload ba yun? Payload? Isang map lang? Saan tayo? Isa lang. Iba yata yung game dun sa kabila. Yung Oo nga, isa lang to. weekend. No? Isang ano lang. Isang map lang siya. Hindi nyo pa na-try yung Weekendy? Ganito, meron? Doon tayo sa may bandang ano kasi wala yan. Nandiyan na para si Nemo. Meron ba? Oo nga. Weekendy. Uy, di sana doon tayo. Ganito din? Oo, parang arcade din. Hindi ko lang alam kung anong rules dun. Ah, hindi siya payload. Di yata. Pero arcade din siya. Bakit? Ako na. Uy, ito lang yung baril dito. Bakit? Pinalitan ata siya dyan. Pagtutok-tutok ba ako nitong grenade sa loob ng bahay? Pati ako na. Try mo. Oh, meron na ang kalaban. Ay, putik tao to. Okay pala eh. Guys, naku, walang kagamit-gamit. Ilang box dito sa gusto natin? Oo nga, kailangan natin ng ganun. Ay, wala. Wala okay. Ano, Jen? Ano? Hindi ko bawal magas. Sa pangatawa dito, bawal. Bawal lumabas. Pero pag nag-comply ka, yun, Nangis yung mga loob. pwede na palang lumabas. Ay, pwede pa rin magas. Sige, napapasapot kayo. Takbo kasi ng takbo. Di pinaputakan ko na siya. Pasaway. Ayaw ko siya mabaril. Tapos na. What was that? Ay, pabit ng 9mm. Naku. Peras tayo ng bala. Wala akong 9mm. Ang kalit. Pero, ito pa tayo. Tapos na yung galing ba dito sa tabi? Wala. Baka nandyan yung ano. Yung galing dito? Diyan yata galing yung mga kalaban. Yung mga pinapasukan ko, hindi ko yung sinasara. Hindi Sino kailangan ng... Ba't kailangan mo Pie? pang isara? Sino may gusto ng pie? Sino may gusto ng pie? Ano na? O Kaya yan, tayo ng box. punutin mo yan lang. Aba! Ang pakpak sa buhay niya. Pero pa yung mga box. Ayun ang mga box. Oh, punta natin. Ayun, oh. Tabi ka dyan. Masabukan ko itong naglalakad. Uy! Buti na lang. Ayun, may sasakyan doon, no? Hindi ako namatay yun. Punta natin. Wala na akong bala. Ayun na. Nakakainis. Tara, punta natin yung ano. Hala, walang kwenta. Ba't pa kita pin? Ano? Punta natin yung mga box. Sa mansion. Wala pa. Punta tayo sa mansion. Tara. Meron? May box doon? Times 3. Sinong gusto? Ano?
Ayoko na nitong pasabog. Di naman 2 masaya. minutes. 2 minutes. Oo nga. Tara, may sasakyan naman eh. Pogi ko pa lang. Ayoko lang makita sa iyo. Ano daw? Hindi. Baka sa lasing ko. Oh, na naman. Uy, may helicopter! Helicopter! Tara, pasabugan natin. Uy. Ayan na naman siya sa pasabog. Uy ba? Tinamaan niya oh. Ang galing ah. Ay, ayan na. Tumama din sa kanya. Ganito. Patay sila lahat. Ang galing ah. Namatay sila lahat. Puntahan natin yun. Nasaan na ba yun? Puntahan niyo, puntahan. Sundan, mahal. Napasabog ka din eh bago ano. Sila bumagsak. Ay, may buhay, may buhay. May buhay. May buhay pa. Ay, oo. May patay! May patay! Apat. Patay! Ay, nakaano sila. Puntahan ko sila. Uy. Nakatalon. Nakatalon sila. Ingat, huwag ka dyan. Uy, tinatamaan ako. Uy, meron pala dito. Luko-luko ang putik. Meron na sa taas. Hindi makita. Nasaan na yun? Abnormal. May kalaban doon sa taas ha. Patay na yun. Yung nandun sa ano, Hindi, sa meron kabila. Sa taas, meron. Diyan, meron sa bundok. Meron din dun. Kukunin ko yung mga baril kalaban. Namatay ba yun? Namatay ba yung ano? Matamaan. Oo, namatay na sila yung nandito. Yung apat? Kuha natin ng baril, tara. Tara. Hindi, meron pa yata dun sa ano. Saan? Yung apat na yan ha. Patay na yata. Ay, nasaan yung ano? Ano ba yun? Parang hindi. Pupuntahan ko ha. Ay, hindi pala. Pupuntahan. Ay, Ayun, may kalaban pa parating. na-knockdown lang pala. Di ba? Hindi pa. Sabi sa inyo, may isa pa eh. Nasa Wala pa puno. naman. Ay, dalawa pa. May isa pa doon sa ano. Sa bahay. Wait. Saan dun? I cannot see. Baka may stock sila, pupuntahan ko. Uy, Ayun, nasa taas. saan yun? No, I cannot see. Nasa taas. Ay, walang stock. Ay, pagsabog siya. May times 8 dito. Na, kunin mo na. May ano dyan? May pang snipe? Ay, wala. Hoy, ano yun? Nandun siya sa taas. Abot ba yan? Ay, putik, nandun. Nandun. Nasa ano nang i-snipe? Ayun o, sa taas. Sa taas. Oo, wala akong pang snipe. May times 8 dyan. Pero wala akong ano pang snipe eh. Nasaan ba siya? Andun o, sa may... Doon, banda. Oo. Lumipat na yata. Yan, doon. Baka lumipat na yan. Ayan na, oh. Ayun siya, oh. Ayun siya, oh. Tumayo. Ay, bastos. Hindi abot. Hindi ko abot. Iikutan ko ha. Ayun. Nasa yung times 8. Nandiyan sa paras. Tumaan ko na eh. Isa lang shed ba? Saan pa? Ayan na, nakita ko na siya. Nasaan na? Bumaba ba siya? Ay, oo. Tumawag sa bahay. Sino yun? Ako, oo. Hindi ako. Wala na.
Nandun na siya sa bahay. Nasa bahay na siya. Kuha mo yung time check. Oo, andito na. Wala na pala akong bala. Yung bala mo. Wala ko ng inform na. Ito may balang ano lang, 5:30 lang siya. May 19 pin lang. O kaya, Kinuha na ni ano yata. may pila dito. Uy, bakit ka nagbihis? Bakit? Yun, full sa wakas. Uy, nandyan na, nandyan na. Nandyan na. Ayan oh. Saan? Ayan oh, tumatakbo siya dyan sa ano. Pasabugin tayo. De, ayan sa may maliit na bahay. Ayan oh. Ay, sabi na nga be. Ayun siya, oh. Nakaupo sa... Nakita ko na siya. Nakita. Mag-heal muna ako. Hindi, dumapa lang siya. Meron din sa bahay ha. Meron din sa bahay. Sino yung na-knockdown? Si Rika. Ni. Ay, Lalayo lang ako. Uy, huwag ka dyan. Ikaw ba na-knockdown yung nandyan sa bahay? Hindi pa ha. Ay, Hindi pa. Diyan ka lang Rika. Dito ka na Rika, Rika. Dito ka na Rika. Diyan ka lang. Ah, sige, sige. ako na mag-heal sa kanya. Ah, sige, sige, sige. Magde-revive pala. Tumabi ka dyan. Kita ka dyan eh. Yan. Asan yun? Nandun sa may maliit na bahay. Nemo. Wala pala ako. Pahil, please. Wala pala ako. Ay, putik. Dito, dito. Wala na. Rage ka. Smoke, smoke. Ay, Wala na, dyan na lahat ng smoke. dalawa sila. Dalawa kasi sila. Dali dito, dali. Ay, na-knockdown na rin lahat? Meron pa bang natira? Dito, dito. Ay, malamang kasi buhay ka pa. Mahila po. Nasabog na yan, oh. Sabog na ba yan? Hindi, kanina pa yan sabog. Hindi na yan sasabog. Diyan na. Kunin mo Ay, yung mga nila. putik. Kukunin ko. Parang gago tong ano. Ayaw mag-ano. Kulit ng bot, ah. Ay, Hindi siya namatay, Ma'am Shi. sino? Okay lang. Yung nasa likod. Okay lang yan. Ano lang yan. Bot lang yan. Let's go, let's go. Doon sa sasakyan natin. Nasaan na yun? Ayun, siya po pala. Nasaan na yun? Hayop na yun. Ay! Teka na. Iwanan mo muna yan. So, revive muna natin sa iyo. Tara, tara. Saan ang sasakyan? Uy, asan ka? Kulang tayo. Andito yung sasakyan eh. Ala. Subog na yan. Asabog na ba yun? Sasakyan natin? Subog na tayo. Okay. Pasok na, pasok. Sana may SKS ako. Ayoko talaga nitong ano. One single shot lang kasi. Ah. Sabi siguro nung ano ba yan? Tinakasan tayo. Times Net 2 lang kasi nila. ako eh. Magpatayan sila dun. Meron akong times 3. Kailangan natin ng ano. May tulay. Kailangan natin ng sasakyan. Hindi naman siya. Naka-aircon na dyan. Ngayon lang yan. O kanina pa. Oh, may times 4. Bakit mo binitawan? Eh, hindi ko kailangan eh. Akala ko ba sabi mo wala kang scope? Napupulot ko lang doon sa box. Hmm. Parang sasakyan talaga, sin. Nasa kabilang ilog kaya ang tower. Tinan siya, no? Tutumbok namin. Ay, Masok na lang kayo. ba't parang inililipat-lipat yung tower?
Eh, nasa loob siya. Yung 60 na lang. Namatay na lang. Namatay na, nagkaanuhan sila dun. Di, ano yun? Yun, yung tower. Ano yan eh? Tubig. Tubig yan. Ayun. Nababahan niya. Yun, may sasakyan. Dito, dito. Ayun. Ayun. Yun, may ano ko. Bridge. Wala yung gas. Loko-loko. Loko-loko. Walang gas. Joy, okay ka pa ba? Magbabantay ako. Ba? Dalawa pa itong dito ko. Ay, dalawa na ba yan? Hindi ba yan matik? Ay, oo, dalawa. Matik man yan. Nag-date sila sa ano. Tapos, tatay doon sa bahay. We're back! Doon, Wala na sa mga baril ko. Wala na. Lalayo ka na naman. Sakay! Nasa ba? Nasa ba kayo? hanap tayo ng baril. Doon sa bahay. Ay, Oops! Meron na agad. May nagbunga ba rin? Kakabuhay nga lang namin eh. Tao yun, di yun bot. Diyan magkuha kayo. may tao dito. Ay, putik. What the fake? Yan, kunin mo na yung baril. Nasaan? Ayun, baril. Ito. Hindi pa mamatay eh. Yan. Yun. Wow. Car. Kakainis nga eh. O, sige, isa tayo. Ay! Ay, dito, doon ka. Bibig ko sa'yo, dito. Sabi. Oh, maraming kayo pala niya. Ay, baril yan. Ay, pala yung isang namatay. O yung sasakyan, maganda. O, yung ano, bulletproof. Bulletproof pero sumasabog yan. Tapos hindi makaano, hindi makabaril. Nakakainis eh. Saan yung namatay dito? Doon tayo oh, sa ano? Sa high ground. There oh. Kasi yun yung ano, 'di ba? Yun yung ay walang ano? Walang pang-snipe? Aha. Sabog. Ay, ay. Ay wala nga. Saan yung safe ka? O yun nga, yung gusto ko sana ano, SKS or what kasi ano. Punta tayo dun sa ano, nagpaparilan. Doon ba? Dito sa high ground. Dito tayo kita. Ayun, parilan sila. Ayun oh, hindi mo sinagasaan. Ayun oh. Ay, sa ikaw, para mas masaya. Sige. Ayun, may sniper. Ang dami ah. 5 na lang. Ay, malayo na yun. Hindi kaya. Ano na siya? Tayo, diba? Eh, wala. Labas na siya. Pangit yung high ground. Sa labas. Labas na. Tara. Oops, ano yun? Boom, boom. Masaya ng bag. Walang ano. Wala, isang squad. Uy, may kalaban. Saan? Sa baba. Saan banda? Sa baba, sa baba. Saan na? Nasaan na? Yung kalaban. Hala, Sabi mo isang squad. Dalawa na lang. Isang kiraso lang sabi. Loko ka. Sabi mo isang squad eh. Saan yung dalawa na yan? Dalawa na lang. Oh. Sabukan natin. Saan ay bayan? Pasabugan mo na lang yung ano. Baka nandito na yun. Ay, nasa baba pala. Ay, yung nang-i-step kanina. Naalala nyo? Dumaan tayo. Mm-mm. Papapunta siya. Tapos may tulay.
sila. Ikikin naman tayo. Magti-chicken na naman. In fairness. Ayun. Papunta na dito. Saan? Kalaban. Ayan na oh. Saan? Dito. Ayan oh. Dito sa bubong. Oo ha? Wala, isa na lang Ang siya. likot. Sa amin. Ayan na, magpapapain na ako. Tapos pro daw eh, no? Ayan. Baka ano. Baka may snipe ako. Nasaan Isa na? na lang siya. Lagot siya sa atin. Hello. Nasaan na? Napa. Ayun, ayun na. Nasaan? Hi! Mananock out nga pa ako. O di? Ay. Galing ah. Gumagaling ako. 10. Gumagaling ka nga.